nakamasyar tayo mo, General. Thank you. Inbagan din yung informer ko, ay wala kas na, so inmaliak. Paya sir, sino yung problema? Waday favor ko kuma, tan sin nangyari ay kidnapan, na itapi din ubing ko ngay. Mumot sir, ay mga community servisyo. Amo kay da kayo ay grupo di matalkak, tan nailak din record yo, mayat amin, success amin emission nyo. Sige sir. Amagan mi din ay mission. Sapay ko ma. May tawli kami sa serbisyo. Arami da kami na ikabagalak, ta may tauli din talok di umili da kayo ay grupo. Salamat, Kapitan. Please bring back my daughter alive. We will do our best sir to bring back the General's daughter alive. Salamat, Kapitan. So, kamanis wada amin sinarin informasyon das na. Kami din ni Bahan General Suarez sa imong rescue na kayo. Ha? Si Daddy? Yes, Salamat tayo mali kayo. Sige, darasan na kita. May ako. Sigurado ko ma'am nga mga asal kita. Siyempre, anak ako na General. Delikado ko alam dito. Guru Alex. Oh, ako sa baton si Major Bangil. Mo! Napagtungan ka naman daw! Kala ka naman taos eh! Hoy! Boss, magaling balot! Alos! Lanbita ko. Copy, sir. Ito ko, payawan ko na eh! Oh! Taris, rasa! Murug kayo!
basa po naman si Sinan takos na. Da kayo, Sinan. Da kayo, Siri. Da kayo daw, broadcastan. Rish, alam mo taway sa room. Hintiyot na na. Basta nuway kalaban iturong mo asam ikalbit. Let's go, let's go. SD ka, sa snack. Wis bus. Asin! Panak ang CD ka yan! Sorry, boss, sir. Ako to. Amang po! Sapay ko matatawli si Carlos Ayuita na kaugyat sila. Aman pa
Malayo sa bituka to. Kaya pa bali. Hindi ka mananagan, kaya-kaya. Si Major pa, Alex. Si Takon Manila, extraction site. Alex. Action! Uy, kalaban! Ay, apo! Action! Sidika, tayo snack. Sinak! Anak ang sidika yan! Aha! Action! Ay! Ops, sigurado ko ma'am nga mga wasal kita. Siyempre, anak ako ng general. Action! Siyempre, anak ako ni general. Action! Hindi ka ruwan nito, Carlos. Ayos ah. Ito yung sapaton ni Orbilio bang yan. Major! Major. Isa pang. Isa mo. Okay, sige. Okay, report side. Camera. Action! Okay, salamat Captain. Captain ba?